No nakalabot makamon dito di ba? Wala pa. Apare. Mo gali din ang Kasulod ta da iya mga old house gali nang no. May mga balasahon na da. Dugin ano na nila no, museum. Museum. Pero entrance nila da. Open lang sa Hofileña Museum. First house in Silay City to be open today. Oh, nice. So they use it for the next house. Did likewise. Wow. Hindi. Ilan entrance? 100 per head. Arita di sumunggay sa may Hofileña Ancestral House diri sa may Silay, ma-walk tour ta di kag tanawon ta kung anong mayari di. Sa first floor. Para sa entrance fee 100 pesos per head. Kag may tour guide man nga ma-tour sa aton sulod. Katuyari ka tuyo. Hari ka ho. Dili ka gali sa una, no? Oh. Ay ara ko gali. Oo. Ano? Ari man gali nga ako titaw. Ang ilang family tree at babaw no? Family tree. Nakamoto. Ayun sila pa magtutol sa mga nito. Aday ti Jerry yan, Hofileña. sila. Hofileña. Pala. Pila na ni katuig ng balay ni? 90. 90 years old. Grabe no, namangay na ano nila na preserve. Naipasang sa loob. Oo. Pero ang daw kitchen, no? Na-restore, o magiging semento. Gin-extend na. Oo. Mga 1980 na gin-extend. Dili ka lang rin pwede ba pa picture? Kagana pa nila piano? Organ? 100 year old. Wow! German, Steinway, piano. Made in Ivory. Grabe ba? 100 year old to? Wow! Namulutang pa tayo sa sabaw ni. Ay, ang isa, yung ba, no? Pakto nito tunog pang sinauna. Oo nga. Hindi mo takapalo ng piano ni. Counting history about sa may Hofileña. The Hofileña Ancestral House is the residence of the late Manuel Severino Hofileña and his family. Ito ay located in 5 de Noviembre Street, Silay City, in the province of Negros Occidental. The home was built by Hofileña for his wife, Gilda Ledesma Hohilia, a former Miss Silay, and their 9 children. Silay City stone houses or bahay na bato, most of which are owned by landed farmers and sugar barons, are the material reminders of the life of the affluent in the late 19th century to the early 20th century, the golden age of Silay and the peak of the sugar industry in the province. One of these houses, the Hofileña Ancestral House, was built in 1934. During World War II, when the family fled to the mountains, the house was used by Japanese commanders who had meetings there. The house was later occupied by the Americans. In 1962, the house was opened to the public. It was the first ancestral house to be opened in the city. The next house to do so was 30 years later. Sila ang tagiya. Ramon, Hofileña. Gartista ni Sanong? Oo, si refugee na. 90s na sa artista. Taga dirigi na sa una. Ano siya? Apo, tapos sa tagli. Maling Mamia Hofileña yung In 1989, the BBC TV series Far Eastern Cookery shot some of its scenes in the Hofileña Ancestral House when it featured Ilonggo delicacies. Masa mo na, ito lakang diya ka area, master bedroom. Tanana wedding gift. The house was also used as a setting by a Canadian movie company,
for its documentary on Sugarlandia, which was shown to the Toronto Film Festival in 2011. Oo, pero gamit ko siya. Pwede pa kasaka. So, saan lang ka mo nag-open? Dugay naman na. Okay na yun. Dugay na niya. Harap pa the birth certificate nila. Pangita no? Since ano, year. 90 years na ni Kuno eh. Ang balay. Madrom ta. Hindi naman ito. Eh, ito pa skulahan. Hindi makamutulog eh, no? Kama guys. Oo, ito. Naglano. Natulog ka rin ng one night. Wala man di ano, wala man sila gaparamdam. Dari ano na din oh. Master bedroom sa current nila. Wow. Or siguro library na. Library na. Hindi mo mga Ito to, may collection. coins na monitor. Ano na to? Mga collection yun na. Pang do sa Japan mo na nakita ko mo. The Roman doll from Oo. Japan. Hindi mo siya puro. Picture na din ako. Naman. Lagi ang smallest doll from Japan. Wow. Oo. Dal? Oo. Street. Tapos ang pyramid. Ay, picture mo ate. Ano ba sa? Pyramid. Pyramid. Oh, ano yung play wifi? Ano ba rin ako? Well, hindi. Playwan. Naway. Dami na bigat. Ano yung lagaw rin bisita. Sa Laga. Ano ni sa nang ho? Ano lang ah. Muna mo ko ano. Sabi. Pang print? Printing press. Printing press? 1970. Wow. 1970. 1970 na printing press. May mo kasi mo Paano ni sa design. process nila? Yung mo ka-design, then i-carve mo. Tapos mo carve, butangan mo ink. Then i-set mo eh. Sa mga bayo ni sa or Wood Ah, so printing. wood. Yeah, may bisita. Then adjust mong height. Ano Roll naman mo to? pa Picture print. na lang to. So, muna ang finished product niya. Ayos. Ano ito? Hindi naman ito. Plastic. Yan ang madunod. Ano sa mga wine? Ano pa ni sa? Original. May unod pa? Why na Wala na. Hindi ko na nipag-edit. Pasalamat mag-edit. Para i-adjustable dining table ninyo. Oo. Ano gani nga tawag nga TV na? Nebico. Ha? Nebico, Negros, Visayas. Nevico. Kasi may sa una yan eh. Touch mo lang yan. Tinakuan mo, amon mo lang no. Oo. Na. Hindi ko na sa una to. Natandaan ko lang yung kitchen car Oo. na dumidala kabinet. Amo lang ni isa. Kasi hindi wala to yan. Wala ko kakita. Wala, kasi hindi ito daw Amo lang dako. gid Oo, gamo sila o. Tapos yung mga itas mo lang yung mula na una. Pero amo nito ang lagi na nila ko alam. Why? Isa yung bloody bed. Sige niya. Ay, mahal. Tapos kaya to. Amo lang dito ito mangkot kuya gali ya may Restore na sa. Oo. So, pwede ito ka, Close na sila. close. Close na sila. Kita na niya. Hindi lang, Kamista. mahal. Kita na niya land. Ang pinayhan, sinibili Wala na. na to. Hindi na pagana. Kung namin ay klaro, sa akin mga divide ko lang. Oo. Malik isa din na mga Damo ka Invest din naman guys ang dami ng mga all Grabe no? Oo, mga upstairs ta. Oo. Sige, off na ako ng cam. Tapos ang mga books niya ilan na niya sa una. Lagi na yan. Okay na, stop na. Stop recording. Yan tamagi. Gigi, push. Push dito. Diri lang ning vlog ta sa may dalom kay sa babaw puro paintings na kagbawal. So mo lang ni danay vlog ta sa may Hofileña Ancestral House.